Hello guys, so we are going to try here at Tabas Cafe Smokehouse Barbecue. Look at the dining for outside, very nice. It's very nice, no? Huh? They have burger? Which one? Okay, let's go in. Look at that, very nice. The wood is very nice. Dabi, be careful. Agoy! Look at the table. Oh. Don't tell me they're going to do me to scan too. Maybe not. So here at the outside, you can sit here. Very nice. No, it's too hot. Oh, dahil po sa medyo mainit pa po sa labas, kaya napagdesisyonan po namin ni Peter na sa loob na lang po kami kumain. So, ito po yung loob ng restaurant. Ayan. Malaki po siya, yung space, tapos may long table. At dito naman sa loob, naka-display yung usually makikita natin sa iba na mga bahay or restaurant. Ayan na, nakaano na kami dyan. Pumili na kami ng aming table. So, binigyan kami ng menu. Napaka-friendly ng waitress dito. So, yan, yung Tabas Cafe. So, tingnan natin kung ano ang nasa loob ng kanilang menu. Ayan siya. Smoke and Barbecue House. So, ito yung drinks na offer nila. Ang daming different kind of drinks. Mayroon din silang yan. Tapos, mayroon din silang, ayan, maraming different kind of beverage. Tapos, ito naman yung nasi goreng at saka mga mee. At ito din yung kanilang chicken and then soup. And then, here naman yung set menu. Yung set menu na mayroon ng kanin at saka mayroon ng ulam. Ito din naman yung, Dayak food. Dayak food, yung sinasabing Dayak guys are Iban at saka Bidayo at saka iba pang mga local na tribe dito sa Sarawak, Malaysia. So, pumipili kami ng aming kakanin ni Peter. Ayan, madaming iba-ibang klase ng Dayak food, local food, or yung mayroon pa din silang mga yung mee, Chinese food, ganun, halo-halo. Yan, ang daming But mostly, yung food nila na na-offer dito ay Dayak food talaga. Ayan, may umay. Umay is kinilaw siya. Ito, may french fries din sila. Yan, mga snacks. Meron din silang, ang dami nilang yan, snacks. Ang dami nilang offer na na pagkain dito, guys. Ayan, meron din silang, ito naman yung yung barbecue nila. Mamaya pa ng gabi, sila magsta-start ng barbecue. Isi-set up nila yung barbecue nila mamaya dyan sa, sa front ng kanilang restaurant. So, yan, pili ako kung anong drinks na gusto ko. Yan na, pili kung anong gustong drinks. Tapos, tingnan naman natin ang loob ng restaurant. Diba? Ang ganda. Ganito yung nila talaga, yung mga gamit kasi nila sa Dayak, ganyan yun. Tapos, may mga picture din sila ng mga nila, yung sa tribe nila na costume, ganun. Yan, may parang tas yan yung nila, yung parang sa Vietnam din, yung sombrero. Ayan, may ganyan din sila. At kahit tayong Pilipino, may ganyan din. Ito yung picture na ganyan sila, yung kanilang local na mga panamit, ganyan. Tapos yan din yung tingnan natin. Tapos may para silang, lagi to nakaka-decorate yung ganyan, yung wood kasi yan 'di ba? Pag tayo yung sa wood, yan yung lumalabas. Sa kanila dito, gustong-gusto nila yan i-display.
Ayan, ang ganda, 'di ba? Sa atin, parang pagkatapos natin yung ano is okay lang. Sa kanila din display. Ito naman, yung nasa kanilang light. Ano yan guys, yung panghuli yan ng isda. Pero I think for good luck din yan sa mga tindahan. Kaya mayroon, usually yung mga dayak na store, ay mayroon silang ganun. Para panghuli, yung parang pang hatak ng mga customer or hatak ng pera. Ayan, kahit yung mantel ng kanilang table ay ano din, kita natin yung parang iba din yung kanilang yung mantel. Talagang pag pumasok ka dito, ibang-iba siya. Ibang-iba siya sa lahat ng restaurant. Na-realize ko now na ibang-iba siya sa mga restaurant na napasukan namin ni Peter. So yan yung labas. Ayan. Siguro pag gabi maraming nakaupo dyan. Pero ngayon kasi nga mainit. So ito naman yung nila, earrings to. Hikaw nila to guys. Kayan at saka Iban. Yung local tribe dito, yan yung hikaw. Yan yung panglalaki yun nasa taas. Ito naman yung pangbabae. Mambabae naman yan. Medyo mabigat din yan kasi nakahawak na ako ng ganyan. Medyo mabigat pero kakayanin. Kasi nga, yan yung nila, yung talagang lokal at saka nag-represent ng kanilang tribe. So, yan yung loob. Maganda yung loob, malinis, tapos very peaceful. May music din sila dyan, kaya lang hindi ko na inano kasi nga, baka tayo magkaano pa problema. So, kaya nag-voice over na lang ako para talagang safe, 'di ba? Yan yung babalik siguro kami dyan next time. Tagal-tagal na kasi itong video na to, hindi ko na edit. So, ayan, bulol pa yung ko. Yung pagsalita ko ng edit. Pasensya na po guys. So, yan yun Ganda diba? Ang ganda talaga. Ayan siya ang dami pang. Ay, na-realize ko pala nung may na-realize ako dito kasi nagulat ako. Tingnan nyo mamaya yan. Wala pa may sun pa pa-sunset pa kasi yan yung time na yan. So, ayan, front siya ng Commerce Square. Tapos, maraming building din to dito nakalihera, mga shop house or shop lots yan, yung mga business na yung usually kasi sinabi kong shop house kasi yung taas nito may nagre-rent, ginagawang boarding house or what, kaya ganun. Pero ang ganda talaga. Dito malapit yung boarding house ko dito noon Ayan siya, yan yung picture ng barbecue nila. Mamaya pa sigurong gabi sila magsa-start kasi nga medyo mainit pa sa labas. 'di ba? Hindi ka makikita sa loob pag nandun ka sa loob. Ayan yung mga drinks nila na offer. Ayan siya, yan, may din sila kortina at saka ito yung nasa paligid, 'di ba? Maganda naman yung place kasi napaka-peaceful. At saka yung katabi nilang store pag after 5 o'clock yata close na. So, mas malaki yung space nila. Ang kinaganda din dito guys, kasi wood yung kanilang table. Ayan yung maganda talaga. Tapos yung mga alam nyo yung mga nakabitin dyan na may, yung lights dyan, may nakalagay na pera pala yan. Ayan, may nakalagay palang pera. Hindi ko talaga alam na may pera. Nung tiningnan ko, nung malapitan, yung zoom ko yung yung video, nakita ko may mga pera dyan, may mga 5 ringgit, yata 10 ringgit, pang good luck yan nila, diba? Ang galing nga First time ko naman nakita na may ganito pala, na nilalagyan nila ng pera. May pera yan sa loob may papel dyan sa loob. Ang galing nga Ang galing ng idea nila. Ganyan yung panghuli nila ng isda. Pangganda ng idea. Ilagay mo lang yan doon. Tapos, yung pagpasok ng isda, ang gandang idea nito. Parang gusto ko yatang bumili ng ganyan, ilagay sa sa box, tapos padala sa Pilipinas. Ayan dito din, yung mga kasi nga na-realize ko, 'di ba, may pera dun sa labas. How about sa loob? Ayun. May pera din talaga pala nakalagay diyan. Diyan sa sa pang huli yan ng isda Yung design niyan, pang huli ng isda.
Oh, galing talaga. Yan talaga yung yung paniniwala ng mga Dayak para mas makahatak ng maraming customer at maraming pera. O di ba? Iba-iba yung yung idea tsaka yung belief natin. So this time, this is my dumating na food. yung food ko. Ayun yung order ko. May rice Rice na and siya a at tsaka pork. yan naman is pork. Alam nyo kung saan yan This pork niluto is yung pork na yan? Sa bamboo. O Inside diba? ay Nilagay yan sa bamboo. Ano yan, may parang medyo maasim siya. Let's taste. Yung talaga, yung pang Dayak na food talaga yan. Kasi syempre nasa tayo no, nasa restaurant ng Dayak restaurant. Delicious. At It kaya kailangan almost nating tastes like umorder the ng place kanila again. talagang yung food talaga nila. Hindi kasi yan usually ino-offer sa ibang restaurant. So dito, we take the chance na kumain tastes like ng kanila sinigang. talagang It tastes like yung sinigang, siniserve but the food. sinigang is a little bit sour Sarap. than this one. O, diba? Ang Very galing. delicious. Sa bamboo yan. Matry ko And nga this one is my time. drink. Magluto ng ng pork sa sa bamboo. Tapos, para siyang Here. para mo lang siya sa mainit na Still food. waiting for Peter Tapos food. maluluto na yan. Galing nga eh. So, Tapos, this is si one of Peter the naman, ayan yung order niya. food Isa that sa order Peter niya is ordered. French fries. fries. And look at the- Diba? Ang galing. Ang ganda ng What do you call this tingnan one, yung Laven? lalagyan. Both yung style. Ang Plate. galing. Wow, it looked like a boat. Ang galing tingnan. Very nice. Ang ganda talaga ng mga nito. Yung kanilang pagsiserve at saka yung lalagyan nila. Maganda. Super enjoy kami dyan ni Peter. Sabihin ko, balik na kami next time. At saka ito din yung isa sa order namin na food, yung barbecue na pork. So, dyan sa ilalim, may dyan yung uling. So, kailangan halu-haluin para hindi talaga yung masunog yung likod niyan. Oh, ang sarap ng food. Very very satisfying yung pagkain namin dito sa Tabas na restaurant, Dayak restaurant. We had a great day. Of course, thank you Lord sa blessing na binigay niyo po sa amin and chance na matry ang ganitong mga pagkain. Super enjoy at napakaganda ng feelings na matry yung talagang local na food dito sa Sarawak, Malaysia. Yan yung sausawan nila, very spicy. Thank you Lord. Have a great day everyone.